Welcome sa isa na namang episode ng Panlasang Pinoy. Gagawa tayo ng Chicken Lollipop. Ito yung mga gagamitin nating ingredients. Chicken wings, Panko breadcrumbs, salt, ground black pepper, all-purpose flour, at eggs. Kakailanganin din natin gumamit ng cooking oil. Umpisa na natin ang paggawa ng chicken lollipop. First step, kailangan nating i-cut yung wing. Ang una nating i-cut dito, itong wing tip. So, itong end ng wing. Kung mapapansin nyo, may joint yan dito. So, yun yung puputulin natin. Gamit lang tayo ng matulis na kutsilyo. Then, putulin natin to. Wala na tayong paggagamitan sa part na to. So, para hindi masayang, I would suggest na gamitin na lang natin tong stock para sa chicken soup or kung saan man. Papakuluan lang natin to. Next, isi-separate natin itong dalawang part na to. Ang ginagawa ko dito, since may joint din to sa gitna, twist ko muna to para maghiwala yung bone. Then, ihiwain natin. Let's just make sure na yung hiwa natin dun sa bone na na-twist. So, hindi na tayo magkakat ng bone. Cartilage na lang yung inihiwa natin dito. So, ayan. Set aside muna natin tong isang part for later. Dito muna tayo mag-concentrate sa isang part. Itong mas malaking part ng chicken wing, kung mapapansin niyo, isa lang yung bone sa gitna. So, maihiwalay natin yung meat dito. Ang ginagawa ko, pinapadaanan ko muna ng knife yung dulong part para humiwalay yung skin tsaka yung meat dun sa bone. Kapag nahiwalay ko na dito yung meat sa bone, ginagawa ko, nilalagay ko lang sa flat surface, then tinutulak ko lang to hanggang sumama na yung meat. Then push lang natin yung meat para mag-invert. So makikita nyo ngayon, wala nang meat na nakadikit sa bone and korting lollipop na to. Set aside lang natin to. Palikan natin yung isang part kanina. Itong medyo maliit na part ng wing, dalawa yung bones nito. So merong maliit na bone dito, merong mas malaking bone sa gitna. So same procedure lang ang gagawin ko. Papadaanan ko lang ng knife yung dulo ng malaking bone just to make sure na na-separate na yung meat. Then, uunahin ko muna yung maliit na bone. Tutulak ko lang pababa para ma-separate. Then, once na nagawa ko yon, itong malaking bone naman, tutulak ko lang pababa. Then, tutwist ko muna yung maliit na bone. Kailangan kasi natin tanggalin to. So, twist muna natin. And, pag natanggal na, tatabi lang natin to. Wala na tayong paggagamitan doon. So, itutuloy lang natin tong isang part. Same procedure, i-invert natin once na totally na-push na natin yung meat sa dulo. So, eto na yung kailangan nating mangyari. Gagawin lang natin tong procedure na to dun sa lahat ng wings natin. And then, once na matapos na tayo doon, we'll move on to the next step. Next step, isi-season lang natin ng salt and pepper itong chicken.
Haluin lang natin to para ma-ensure na yung lahat ng chicken merong salt and pepper. Then, kailangan lang natin tong pabayaan for a few minutes para ma-absorb ng chicken yung salt and pepper na nilagay natin. After that, tuloy na natin yung next step. Next step, kakarak lang natin yung egg, lalagay natin sa isang bowl. Then, i-whisk lang natin to. After natin ma-whisk yung eggs, ilalagay natin unti-unti yung all-purpose flour. Kagawa kasi tayo dito ng batter. Tutuloy lang natin yung pag-mix hanggang sa lahat ng all-purpose flour malagyan na natin at mahalo ng mabuti. For the next step, kailangan nating i-dip yung chicken dito sa mixture ng egg and all-purpose flour. Just make sure na lahat ng part ng chicken nalagyan. And after that, ididiretso natin dito sa Panko breadcrumbs. Ito yung Japanese breadcrumbs. Ngayon, kung wala kayong available na Japanese or Panko breadcrumbs dyan, kahit yung ordinary breadcrumbs, walang problema. Kung wala pa rin kayong magamit na breadcrumbs, pwede kayong gumamit dito ng all-purpose flour. Once na ma-dip na natin to, ilalagay lang natin sa isang lalagyan. Then, itutuloy lang natin itong procedure na to hanggang sa maubos na lahat ng chicken lollipop. At this point, pwede na nating prituhin itong ating chicken lollipop. Magpapainit lang tayo ng cooking oil dito sa isang cooking pot. And then, ilalagay na natin isa-isa yung chicken lollipops. Para sa exact measurements ng mga ingredients, bumisita lang kayo sa panlasangpinoy.com. Ito na ang ating chicken lollipops.